Napunta na si Bro Jimmy o single ba or double? Si double. Last 2,000, single. Pagkakaroon ninyo, na tulog ka na. Wow! Saan may bota sa bota to, Bro Jimmy? Oh, gihapon Okay, na nasa so, Diyos. salamat no, sa ako ang duha ka maabdikon ng MC. By the way, ako si Brother Ronnie Castañares, former pastor sa Pentecostal Church of Galician Mission. I was pastoring 10 to 12 years in our denomination and I praise the Lord na nakabalik ko sa simbahang Katoliko, plakpaka na ito itong buhay ng Diyos. No? 20 minutos ng kudri, akong dalion. No? 12 years old pataas, usa ko ka-Katoliko. 13 years old above, nahimong protestante, nahimong Pentecostal, gano'n man, tungod kay ning appeal ko sa grupo sa mga born again. Wala nga, lisod kaayo kung hindi kahon ka, kung akong activities, kung adto ka, maglisod na kang balik. Gano'n man, tungod kay maunay pamaagi sa mga protestante. Daling pagka-istorya, nahimo kong young people sa maong denomination, o dito ko nakauna ng eskwela o pastor. Kaya ang pastor, hayahay. Sinaw buhok, sinaw sapatos, sinaw karsunis, apat dili, sinaw o bulsa. Na naman, tungod kay if you are members of our church, you are obliged to pay your 10%. Hello? So, di yun sinaw o bulsa. Naagyoy, makuot ganuman, maghatag o ikapulo ang among mga membro. Kung naakay 50 ka membro o nagsweldo o nag-dismail, tagpila ang bulan sa kapastor. 1,000 times 50, 50,000. Ay ang pastor dili. Muna, mahigala makaigsunan ang pastor na ningkamot nga daghang makabit ng mga Katoliko. Kay aron na ay dugang membro silang simbahan. Di ba tinuod? Muna, adlaw kami, daghang mga pastor na ningkamot nga makakita o mga membro gikan sa Katoliko. Ganuman, tungod kay ang mga Katoliko konsultihan sa Ebanghelyo. Daghan kayo kanila nga wa gyud kalibutan sa atong pagtulunan sa simbahan. Di ba tinuod? O nga daghan jud kayo mga Katoliko mamalhin gikan sa ilahang pagtuo. Ganuman, walay kalibutan sa ilahang pagtuo sa simbahan Katoliko. Dahil kaya mahigala ba kaigsunan sa akong pagpamastor na ay 80 anyos nga nakabit. Ganuman, way kalibutan sa ihang pagtuo. Hinsa kami silahang balay, first andana, hantod sa ikaduha, daghan kay mga ribuntok. Eh kunay, sumpak pa sa atong pagtulunan ay, unsa na nato nay? Isa kuha na pastor, ayaw lang itulong og adlaw, itulong lang og gabi. Otong akong gipanulod sa nasako ang mga ribulto og nagbaguod o pasan gikan sa ihang balay padulong dito sa among simbahan. Ug akong gisulog, pagsulog na ko, mahigala makaigsunan, nakulbaan ko. Nganong kang nakulbaan ko? Tungod kay pagdinhin ako sa simbahang Katoliko, nganong nakulbaan ko? Kay kato, mga santos o mga ribulto, ano na ito'y connection dito sa langit. Gano'n man, gibiditahan na ito sa ato ang simbahan. Amen. Lay asoy sa istorya, mahigala makaigsunan sa akong pagmamastor, nahimo kong National Secretary sa Lightward Mission Philippines under the Korean Mission. Nahimo sa kong District Treasurer of our denomination. O nga akong pagkamastor na ginahan ko. Pero ngayong man, nga nakabalik ko sa simbahang Katoliko. Last 2008, I was invited to join the Oasis of Love seminar in Cebu. Kinsay Oasis of Love din dito sa seminar may higala ba kaigsunan sa dili pa na usa ka pastor. Nakadungog ko nga pastor. Nimbalik daw ko ka sa simbahang Katoliko. Mayroon siya, ay sama. Karon, iya ikuha ang akong cellphone number kaya nagkakita man mi sa bus. Pelay asoy sa istorya, nagbulagay ni. Motong iyang gitawagan na pentraon ko sa seminar. Pelay asoy sa istorya, mingon ko, dili ko pastor kay busy ko sa kuwang buluhaton. Isa pagay ng panahon. Motong ingon ko, gusto bang na ako'y kauban pastor? Isa, pagdalaw kauban. Motong nakakita akong kauban. Duha ka buok, tulumi ka buok na nagto sa Cebu. Dito sa venue, sa maong nga seminar, pagsulod na dito sa venue, mahigala mga kaigsunan, na nakaharang na dako kayong imahe ng Mama Mary. O niya, kauban akong pastor, kay kami mga pastor, sukog yun ang mga ribulto. Ano nga? No? Iyahang giribyo. Dibot-dibot siya sa
In Jesus' name, Espiritus daw ka. Naglimot-limot siya sa ribulto. Kaya ihang review ko, kay palayoon. Di man ginamulayo kung wala'y password, no? Ako po, hinahingan ko kaagi sa kilid, kaya hadlok kong kasakil. Kaya kung masakilan mo na, ang daw tayo Espiritu, kung transfer sa imuha, mga na naman magtuo. Karon pagsulod na mo dito sa binyo, mahigala magkaigsunan, bibo magkaigsinayaway. Sayaw yun, palis kong ginahimo na ito kaniha. Makanta niya na yung mga dancer, di sa tumangan. Sunsuon mo, mismo ka dancer. Karon, pagsugod na yun. Salamat sa atong mga dancers, mga musician, the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Munguros mo rin. Kung saan yung ikuanan? Nga na itong mga kauban na kung saan eh. Ikaw, ay, munguros mo rin, di katulik ko rin. Gusto sa sila manggawas ang kauban na kung ka pastor. Progain na ako, di ka manggawas. Ganun man, tungod kay nakauna-una ko na naami subject sa mission sa una, under the Korean mission, na kung tuwa ka sa mga Hudiyo, magpaka-Hudiyo ka. Kung tuwa ka sa mga Hintil, magpaka-Hintil ka. Kung tuwa ka sa Katoliko, magkatoliko ka. Kung tuwa ka sa Protestante, magprotestante ka. Karong ginaaman ka sa Katoliko, katoliko ka. Tutang na ikaw kung saan to. Karon isugot ang ako ng mga kauban. Pero mayroong adlaw, ikaduhang adlaw. Pag ikatulong adlaw, may ingon na yung MC. Ladies and gentlemen, our speaker this morning, he was a former pastor, pastoring 16 years in his denomination, and now, he became a Catholic. Help me welcome, karon kay pagawas. Katulig pastor na nag-invite ako. Kutang awa lagi. Pinuod yun, katoliko din yung pastora. Mingon din siya. Nagpasalamat ko sa Ginoo. Kaya kung wala si Mama Mary, pili ka manuwas. Nasuko, sige, dapat si Mama Mary sa tawasan. Kasi nindot kayo si Mama Mary. Kaya si Mama Mary, birhen sa kanunay. Pero tingala yung mga pastor siyang istorya. Kaya hindi mo na kayo magtulunan na mo. Birhen Maria sa Maria, kung mananganak, birhen magyapon. Kasi dapat si Maria sa kaluwasan. May dapat sa kaluwasan, only Jesus. Muna magtuwa sa mga protestante. Mingon siya, nindot kayo si Mama Mary. Kaya si Mama Mary, walay sala. Kasi walay sala. For all have sinned and fall short of the glory of God, walay sala. Di yung tuko, yung tuko ba ng pastor? Hindi mo tato, ito, nalibatigod, nalibatigod. Sige, nalibatigod. Mingon mo siya, nindot kayo si Mama Mary, kaya si Mama Mary, kaya sa langit. Sige, kaya sa langit. Si Ino, kung si Elias, record sa Bible, kaya sa langit, nilapot si Maria. Di ka mo tuwa na. Sige, nalibatigod. Human siya to. Na hinibig gawas, kaya mo siyang dibati. Na inisagtop sa una-una, pastor, ayaw na lang. Ganun man. Kaya, kung magka-dibati mo, magkasumpaki mo, magka-argumento mo, magkasukanay mo, kung saan ka na lang yung piti. Bawal ba yung bata piti? Dili ka pastor, masagdahan ka, makapit na iyakan. Kaya aso sa istorya, dahil una ko, kaya 20 minutes lang. Iko, paghuman sa seminaryo ko, pastor, salamat kayo mo may imbita din sa o si Subla, pwede mo muli kami. Siya ayaw sa, kaya i-guest na mo sa TV. Di akong giistoryahan kung nakakao para akong pastor yan sa nindong na, kaya kita pas TV, huwag kita nalupi sa radyo. Karon, may gana makaisunan kayo sa aso sa istorya. Dito namin sa studio. Ingon na itong kauban na mo, siya, i-text inyo, tanang mga kaubang mga pastor na makita mo karon. Hinampong din, iso ko na yung dilita mo, hinampong gawin, makakita alam kong pinaka, Mindanao. Pastor, lantawa mo ninyo sa CCTV Channel 47, makita din ninyo live. Tanang mga pastor, na naisip ko na mo ibang sindan ko ng messages. Sunod namin dito sa studio. Pag sunod na mo sa studio, ingon na itong, nagdala na mo, ikaw ha, magtutok kami kamera. Kaya naangkas tubangan. Ikaw, kaya nag-anak mo ka, dili ka tutok kamera. Ikaw po, dili ka tutok kamera. May instruction. Sugod na rin, pag alas 8, sugod na rin, namin yun. 1, 2, storya na yun. May gana makaigsunan, may gabiin, ang sa karoon sa akong programang pahigmata, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yung kaya kuha akong nilito. Nakala, di ko kamuros. Kamuros ka. Karoon kay, di pagsindan mo na itong message, kung mga wala mong malas to. Aron ang dihiskutan dito, mahitungod man ni Mama Mary. Agoy, pag-iskutan dito mas Mama Mary, labot sa kaluwasan. Di ba sa Siman? Si Mama Mary, wala si Mama Mary sa kanunay. Si Mama Mary, inahan sa Diyos. Si Mama Mary, di kurahan, kanununahan sa langit. Dihiskutan mo na dito. Karoon kay pag-uman sa programa, di pamutahan namin.
Pastor, kung sa may inyong igastorya, may tungod di mamamiri. Ako uban akong pastor, magkalit paghila. Nindot kayo si mamamiri, kaya kung wala si mamamiri, di nita manuwas. Kaya ako nilusog ko. Di ba ko tayo, pastor, kung sa po may igastorya ba, hindi mamamiri? Ano muna ko? Kaya si mamamiri, nahan dyan ang Jesus. Diba? Binuon man. No? Hindi mo sa. Karon kay pagpanggawas na mahigala magkaisuna na hamong cellphone, berting sa baa. ID message. Pastor, naunsan, nagapumang, gano'n na abot mo niya, kapas ka mo ko, nagurang ko. Berting ka kulba. Dahil ingon na ni pastor, naman. Pwede pastor, mga yung plitik, gano'n. Nagulit, bigbing na no. Palay aso sa istorya, nag-abot, bigbing na no. Ang ako ang head pastor, parting sukuan. Nga doon yung abot mo dito sa Cebu. Pastor, ka lang, adventure ito ka. Kasi hindi lang adventure. Dako ka itong kagawa na yung himo. Pastor, kung dako, nanguros mo ito. Abalo mo ka rin pagpanguros, usa na kadaki. Dako, violation sa ato ang bylaws. Suspended. Suspended sa pagkapastor. Yagayagaan sa mga kaobang mga pastor. Kaya, nagkatuloy ko na daw. Ang uban, nagtawar ko, Badir! Ibuli ko sa uban ako mga pastor. Palay aso sa istorya, may trabaho ko sa municipal government. I was employed in the municipal government of Dumalinaw 3 years. Before that, kay connected man ko sa Light World Mission Philippines, kaya ako may national secretary. Gitawagan ko sa Koreano. Missionary Luri kami. Pag-abot ako dito sa atong mission center, perting sukuha sa among founder sa Light World Mission Philippines. Well, you joined the Catholic seminar and you did like this. Nagkapamuros lahat ng Koreano eh. Muksalim, I want to explain. No explanation. You are going to sign this resignation. Pagkuha siyang papel. Diyak kong iparesign. Awa na may correction, kaya iparesign man. Ako mo kaya itong ganako sa mission. So, sa'yo mong ginahimo, may trabaho sa munisipyo Padayon. Pag human sa tulong katuig, naputbol. Kaya wala may, sabay, wala na kwarta. No? Wala na budget. So, na-standby. Pala istorya na ako'y nadawat ng message. Pastor, nakagbalo ko nga, nagkatrabaho daw ko ka. Kunya, karon wala na. Pwede ba, pastor, na umalik ka sa Cebu? Kaya na-seminar. Seminar na po. Bukaro ba na hinungdan nga na. Inana ko kaya lang makaisunan. Nai-aso sa istorya, may attend ko og seminar, may balik ko sa Cebu. Ang seminar, itawag of deepening of the Catholic faith. Pagpalalong sa Katolikong pagtuo. Ang nagtudlo na mo, si Father Jose Kilon-Kilon, ang President sa Loyola School of Theology sa Manila. Na ay mga pastor niya, nag-istorya siya, nag-lecture siya, pag-humanyag lecture. Ngayon, sa kinsay mangutana, ang mga pastor, daghan yung pinagtumutan. Tanang mga pangutana sa pastor, dito ba? Hello? O wa, di pangutana na, wala, dito ba, di Father? O dito mahigalag makaigsunan, nakabalo ko, na ang simbahang Katoliko, dili di ay simbahan nga ditukod og tao, kundi ditukod ni Ginoong Kristo. Amen. O dito ko rin balaan, na kining Biblia, dili produkto sa Pentecostal, kundi produkto sa simbahang Katoliko. Amen. Kami ang nagtudlo sa kinatibukan nga kamatuuran, kinatibukan nga kagawaan galit. Naulaw kong kay kalabagaysunan. Ini mga kamaturan, daghan mga maturan ng kalabagaysunan na ako nakaplagan dinhi sa simbahang Katoliko. Oh, like aso sa istorya, I was decided na mabalik sa simbahang Katoliko. Kaya ang simbahan ko'y nagtudlo sa kinatibukan nga kamatuuran. Nalang istorya. Pero when I was decided, ang akong makaubang mga pastor miingon, minbalik na si Pastor Ronnie sa simbahang Katoliko, kay gibayran na. Pero, bisan pag bayran ko pila ka milyon, na pabalikon ko sa mga grupo kanhi. Di jud ko mudawa. Nga naman,
What does the prophet if you gain the whole world but loses your own soul? Kaya nanunod ka sa pinunod ng mga pagtulog. Wala, lahat ka pagwa ko'y sweldo. Basta kay naas ka matuuran, hayahay nga itong pamati. Ganun man ang atong destination. Dili nga kalimutan na, kung dili padulog sa ato ang makadalang. Alam, higala magkaigsunan. Grabe ka transition ang atong kinabuhi. Ming suko ang atong asawa. Nung balik ko sa simbahan katoliko, kaya nga naman, ang asawa o sa pastura. Ngun siya, bumalik ka sa katoliko. Namana mo kayo kong pastor, kaya na ako'y kauban sa ministry. Kaya ikaw, bumalik ka. Pero di niyang suko. Naguna-una siya, ngayon kong biyaan. Kung muna-muna, biyaan mo sa kong asawa, di ko kumadlo. Wala ka pag mawalaan kong asawa, basta kay dili lang mawala ang kamatuoran ng anak ko. Pero kung magugusto siya, biyaan siya, di po kumadlo. Kakita ka pong laing, kay wapo-wapo mo. Nanang istorya kay ka na magigsunan. Pero padayon ko, diha sa atong simbahan. Sa pagdaghan kayo, mga pagtulunan na wala pa yun na Katolik. May istorya ko sa Catholic Faith Defender dito sa Diocese of Dipolog. Ang among matutulo si Atty. Abbas. Nagpalalong ko sa atong Katolikong pagtuto. Ang among klase every Sunday dito sa St. Vincent College no, sa Dipolog City. Pag human sa mga Katolik, si Bishop Kaermari, o ay gapandong na mo sa among ang graduation. A conference Catholic Faith Defender sa among Diocese of Dipolog. Karon, nahimo kong Vice President sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Dipolog. Anak ko nga magkagsunan. Sakit kayong pamalandungon, nadaghan kayong mga batikos. Pero dili na po dili na po ikabalang nanuman ang Diyos naguban sa akong kinabuhi. Invite ko sa katigong sa Oasis Ublag. Mingon ko, mahigala mga kaigsunan. Gusto ko na magpakasal din sa simbahan katoliko, kaya kasala mo sa mga wati klaro. Bitaw mo na klaro ka, wati connection. No, wamo tayo apostolic succession, kinsok mo nagkasal. Para sa gobyerno to, pero sa simbahan may klaro. Oto nagpakasal ko sa simbahan katoliko, pero pinilihan na ang kamot ng isa na sila daw puloy mo sponsor. May gasto, isang piso. Ang nagkasal namo, si Archbishop Jose Palma, dito sa Cebu. Ikasal kami sa Archbishop Palace. Yan, nindot kay mga nindong mga ninang. Gipakaon kami sa Ed Ulyukan. Pero ngayaya, pag human, naghatag silang sobre. Paghatag lang sobre, among ihap sa kong asawa, 16,000. Ingon ni kung saan na to ipalit na mo o karniro. Kung naay karniro, taritos di pulong karon, siyang kabuok. O, padlong na to pagkadaghan, kay dito ko mong pae, o pila kalaki. Kung mangayo mo, adto mo di pulong. Ano na kain ka mo ito, gaya na lang makaigsunan. So nagpasalamat ko sa atong buhay na Diyos, na tiliwala sa daghang mga ups and downs sa kinabuhi. Padayon ta, yes, pagpangalaga sa pumuhi ka Diyos. Nga naman, nadinhi ang kinatibukan ng kamatuhan. 10 minutes na lang. Salamat, no? 10 minutes na lang. May alam makaigsunan, akong ginahimo dito sa Dipolog karon. Adunay may ginahimo na street preaching. Sa among street preaching, usang niyaw may dito, magpamatuod may sa pagtulunan sa atong simbahan, o mangayong may mga pangutana sa mga tao. Nindot kayo, no? Kanunay ginabidyo sa mga kauban. O naatay schedule is coming 26 of December, no? Natay himuon na street preaching dito sa dapit sa Dipolog, no? Sa Barangay Bicayas, no? Urok relocation. Naghanta na himuon dito. Kauban ko na ako ang converted pastor. Natay kauban nga converted pastor din si Brother Bonnie Adolfo. Bro, no? Kanang nakapula di as Dublin, pastor na sa Baptist sa una o karon balik na sa simbahan katoliko. O si Efraim Bala o aron sa Liloy, kauban nato na maghimo kag krusada dito sa Dipolog sa street preaching. Nganuman, tungod kay panimaya din namo nga naami sa una nagdaot sa simbahan katoliko. Amen. O karon ato ipagdikin saan ang pagtulunan sa atong simbahan. Daghan kay mga pastor mingon, dibati ta pastor, dibati ta. Kung paghulat lang mo kay patuon ta mong tagbilaran
Kaya dagang debatidor nito. Kaya aron mahimo ko mong Katoliko, no? So mo na higala mga kaigsunan, salamat sa inyong kahigayunan sa pag-invite ako. Dagan mo ta akong istorya, pero gamay naman tag panahon. I hope na naka-encourage ko ninyo. Kadiin, daghan pang mga Katoliko nga atong tagaan sa atong pagtulungan sa atong simbahan. Kani nga si FD, dili lang kay kani, daghan pa gini. Amen. Kaya ang among ginahimo dito sa Dipolo, usak si FD, kinahanglan magdala siya 12 kabuok mga tao. Ngayon ipa-train, niya katong 12, mag-train ko laing 12. Katong 12, mag-train na kong laing 12. Puhon-puhon, imbitahon mo, magadto tag Dipolo. O, pira, daghan di kaya. Nga naman, mo na ginahimo na mo sa una, na pastor kami. Ito nang ihimuon nga system, no? Aron, ato mga CFD, dili ma-stagnant sa ilahang hibalo. Aron po this year, nila, ngadto sa uban, nga gusto magkakapon sa atong pagtulunan. Amen? Amen! Una, kindly pray for us. Our system nga gigamit na mo, aron mo daghan ang CFD sa Diocese of Dipolo. Daghang salamat, kini si Brother Rodney Castañares magaingon, may udto na atong tanan, and God bless, padayon ta sa atong pagtuyo ng depensa sa simbahang Katoliko. God bless, and good afternoon once again.